Ito, walang lamok dito. Eh, sige. Mga bata yun eh. Sir Tito tsaka si Sir Ellie doon eh. This is going to be a one cool fun ride, sir. Hindi naman siguro tayo may iaalay dito, no? Ang ganda pala dito sa may nangalisan. Inabot lang kami ng ulan dito. Tapos yung Hero 4 at Hero 8 ko, tubat na, sayang. Manawan. Asan na ang Manawan? $5.18 na, sir. Sabi nila 5:30 yung take off. May nakita na akong dalawang rider doon sa may parking. Nag-withdraw lang ako saglit, wala pala akong naibulsang cash. Buti na lang kamo, dala ko yung card ko. Nakita ko si Sir Tito tsaka si Sir Ellie doon eh. This is going to be a one cool fun ride, sir. Kasama natin ang mga empleyado ng UB. Dapat andito si Sir Jigs. Anong oras na? 5:19. Maliwanag na siya, sir. Oh, hintayin lang natin yung mga tropa dito. Ayun na, andyan na pala si Sir Jigs. Nasa likod ko na siya, sir. Sige, sir. Aalis na tayo, sir. Hindi ko na nabilang kung ilan kami, sir. Sir Tito, nandito sa harapan ko, naka Honda Click. Sir Jigs, yung Honda CBR, sir. Kikilalanin ko silang lahat ngayon. Liwanag na, pwede naman na akong mag-dark visor. Let's do some locomoco. Tara, tara. Mga kasama natin, sir. Lalabas tayo ng Baguio, pupunta tayong Manawag, sir. I guess magre-regroup kami dito sa may Petron Marcos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasama natin yan. Wala ka ba na surrender? Ay, hindi, sir. Hindi ko kilala. Okay na kaya, sir? Sir? Yung for registration. May paper ka naman, sir, no? Meron, sir. Oo, okay lang yan. Oo, okay lang yan, sir. Ay, resibo lang, sir. Wala kang permit to travel? Wala. Hopefully, wala tayong checkpoint na LTO. Pag pulis yata yan, pwede, sir. Kasi pati ako nun eh. Wala nga akong plaka nun. Pag pulis, okay lang. Pinapayagan naman. Okay, sir. Uy, nakakapanibago. Hindi naman motor yung na-checkpoint. Van naman siya. LTO Dagos na ya. LTO. Eto na, sir, palabas na ng Baguio City. Dadaan kami ng Marcos Highway. Sarado kasi kapag Canon. This is my man, Sir Jigs. Kilala nyo ba yung CBR na yan, sir? Narinig ko yung kadena ni Sir Jigs to na. Sabi niya, andito na yung Grand Exit. Palabas ng Baguio, sir. Yung bridge na to, tsaka dun sa may tunnel. Engine revs, sir. Different group of riders naman, sir, yung mga kasama ko ngayon. I consider these guys my co-workers. Magkakaibang opisina po. Ito si Sir Jigs, yung naka Honda CBR. Nasa isang opisina kami. Kakaibang kabanata talaga ang pagmo-motovlog para sa akin, sir. Paong bahay naman talaga ako eh. But when I start motovlogging, eto na, nakakapasyal na ako. Ibang kabanata ng buhay ni Moto Z to. I got this chance, I got this opportunity para makapag-travel. Nabisita yung mga beautiful creations. Right?
Right now, sir, we are going to Pangasinan. Yeah, Manawag, Pangasinan, sir. Yung church dun sa may Manawag kasi magpapabless daw sila ng bike. Siyempre, sasama na rin ako. Lahat ng kasama ko dito, kilala ko sa muka. Hindi lahat, kilala ko sa pangalan. Subukan kong kilalanin lahat yung mga kasama natin dito. Different kind of bikes. May bata, may matanda. Joke lang. Late 20s na ako pero feeling ko bata pa rin ako, sir. Pero kahit ganun, kahit we are differently made, different bikes, different brands, we only have one passion as riders. Yun naman yung importante dyan. Kahit hindi man masyadong magkakakilala, kapag nag-ride yan, kapag nasa iisang ride tayo, magkakaintindihan na yan lahat. Kaya sobrang sayo yung mga ganitong klaseng rides, sir. This is a recommended therapy para sa akin, ha. Hindi pa nakakalayo ng Baguio, sir. Pero alam ko sa checkpoint dito, may secret weapon tong group na to, eh. Kaya alam ko makakalusot kami sa checkpoint ng La Union dito. Yung sa may bandang Pugo, yun yung mahigpit kasi na checkpoint. Isa. Yan. That's Sir Tito. Naka Honda Quick. Siyempre, dapat kuhanan ko din siya. Tapos, bulin natin tong mga Sir Jigs. Tapos siya lang yung may OBR. Saka, sir. Saka, sir. Ano? Sila yun, sir. Sila na yung lahat, sir. And I'm back on my lane, sir. Pero sa totoo niyan, nagtanggal kati ako. Nangangalay na yung likod tsaka shoulders ko. Downhill 30-40, sir. I think malapit na yung checkpoint dito. This is it, the checkpoint, sir. Mainit na dito, boy. Ang init, sobra. Ito na yung sinasabi kong mahigpit dito sa may Pugo. Kasat na, sir? Kailangan daw mag-antigen. Oh, no. Passing through? Mag-antigen daw, sir, pag pass through. Tingnan natin kung paano to. Kapay mapanan nyo, ayan. Manawag lang, tapos nag-sufli kami. Oo. Kada ba i-sufli? Wala naman. Pakita lang ni QR code ko. Good job, sir. Great. Papalit na ako ng baterya. Sabi ko na may secret weapon to, sir. Sana all. Yes, sir. Tara na. Tara na sa Manawag. Ito na yung pinakamahigpit na checkpoint, sir. Ganun lang siya. Nung una parang pinahirapan pa kami, sir. Sabi mag-antigen daw nung bagong dating kami. Pero sabi nung pulis yun, sir. So syempre medyo marami kami. Pinagilid muna kami dun sa may bakanteng lote. Kinausap ulit ni Sir EJ. Tinanong lang daw kung may proof na sa may Manawag kami pupunta. Lusot naman, sir, pinayagan naman. Hindi ko lang nakuhanan kasi nung sumunod ako kay Sir EJ, sila lang daw yung pwedeng kausapin dun sa may tent para daw hindi masyadong marami. Para hindi masyadong marami yung tao. Sabagay, it makes sense para hindi crowded. Para may distancing pa rin. Maliit din naman kasi yung nilagay nilang tent dun. Open na tent. Buti na lang kamo, pinayagan pa rin. Parang narinig ko si Sir EJ kanina na kapag hindi pinayagan, dadaan kami sa kabila. Siguro it's either ng Alisan or Canon. Mas malayo tong ride na to, ah. Dumiretso kami. Dapat dun na. Mas malayo to, sir. Sabagay, para mas masaya yung ride. Wow! Ang usok, sir. For sure, walang lamok dito. Dadaan kami ng Tubao, La Union, sir. Hindi kami kumaliwa pagkatapos nung Pugo, La Union.
Medyo mabagal kasi may kasama kaming may bagong bike. Break in pa kamo. So make sense na ayaw niyang hatawin. This is going to be a good... Makikita nyo yun, sir. Hindi namin kilala yung mga nakakasalubong na yan, pero nakaka-receive ka ng peace sign. Aspiras Highway pala to. Nasanay na akong sinasabing Marcos Highway. Aspiras Highway pala, sir. Time check, sir. 7:39. Sobrang init dito sa La Union. Grabe. Wrong mistake na naka-leather ako. Akala ko kasi high speed itong ride na to. Hindi pala high speed yung ride namin, sir. Break-in ride to para dun sa mga may bagong motor. Oh, ito na yung Eagle, sir. Eagle of the North. Pakagara. Kung ang Baguio may Lion's Head, dito naman may Eagle of the North. Pakalaki, sir. Dito pala yun sa may Tubao, yung Eagle of the North. Okay, MacArthur Highway. Going to Pangasinan, sir. This way is papuntang Dagupan. Kapag mas malayo, papupuntang Manila na rin. Sir, Agoo. So, dinaanan namin tong Agoo, La Union. Ganito sana palagi yung kalsada. May mga puno sa gilid. Hindi mainit dito. Dun sa bandang taas, dun sa mga walang puno, sa mga bahay-bahay. Sobrang init, sir. Kapag taga Baguio ka talaga tapos hindi ka nasanay sa init. Iba yung pakiramdam. Nakakapanghina. Concentrate muna ako. Subukan kong habulin si Sir Jigs. Pansin ko dito sa may KTM, parang may limiter siya. Kumbaga kapag na-meet na niya yung certain RPM niya, yung speed niya doon bumababa. Hindi nga siya bumibilis or hindi niya mini-maintain yung speed. Pero okay din bilang isang safety precaution sa mga ganitong bike kasi sobrang init ng mga ganitong bike para hindi siya ma-overdo. Kumbaga hindi yung totally na mag-overheat siya. Kung hindi ko man natansya yung RPM niya, hindi siya mag-overheat. Ganun siguro yun. Diyan lang si Sir Jigs sa likod ko. Nakatutok lang si Sir Jigs sa likod ko. Okay, traffic inbound, slow section. Nahuli sila Sir EJ. Hintayin lang namin saglit. Yan na sila, sir. Let's go. Nahulog pala yung plaka ni Sir Tito. Buti nakita niya tapos nakuha niya pa rin. Kaya na-delay kami saglit. Okay, kompleto na ulit. Nag-regroup lang, maghintayan. Ito yung checkpoint na madadaanan namin mamaya kapag pabalik na. Pero pag papunta, hindi sila nagche-check dyan. 8:04 na. Nagugutom na ako, sir. Ito na, Pangasinan na kami. Yan o. Pangasinan, sir. Ito na, long stretch na to, sir. Check po. Sir Jigs. Nasa likod ko lang pala si Sir Jigs. Checkpoint ulit, sir. San Fabian, sir. Bale, checkpoint dito sa may San Fabian. Hindi ko alam kung anong mali.
Kasi last time nung dumaan ako dito, diretso naman ako. Ngayon, marami kasi kami, baka yun yung reason. Mabalin tayo mag-main road na lang, mas mag-check yan. Babalik daw kami, sir. Season na lang kami dadaan. Ayaw kami palusutin dito. Mahigpit sila dito sa may San Fabian kapag grupo. Kasi nung mag-isa ko last time, nung pumunta kaming San Carlos tsaka dun sa may Alaminos, ang ko pa si misis ko nun, pinalusot naman kami. Pero ngayon, wala. Pupunta daw kaming season. Pero sana lang, dun din sa may season, makalusot din sana kami. Mission failed, sir! Balik talaga. We have no choice, sir. Sad movies always makes me cry. Welcome to La Union, sir. Ito na, yung isa pang checkpoint. Checkpoint La Union. So, to sum up, sir, hindi kami pinayagang makapasok sa Pangasinan through San Fabian. Ngayon, sabi ni Sir Eli, sabi ni Sir Jigs, pwede naman pala kaming mag-main road. So, dadaan kami sa may season para makapasok ng Pangasinan. Tapos, diretso na kami sa may Manawag. Kasi yun yung talagang gustong puntahan namin, yung church sa may Manawag, sir. I-respect natin kung ano yung rules nila kasi we are visitors. Mahirap na. So, let's work this around. Try natin sa ibang daanan. Let's expect the unexpected. Ganyan talaga. Mahirap ngayon kasi pandemic. Nagsitanggalan na sila ng vest. Godspeed, sabi niya naman. Biglang may nag-overtake. Ito rin yung daanan papuntang Manila. Pag pupunta kang Bulacan, Tarlac, ganun. Ito din yun, sir. Manawag. Asan na ang Manawag? It looks like there's another checkpoint right here, sir. Oh no! Checkpoint, sir, dito sa may season. Eto na nga tayo. Motorcycle lane this way, sir. Ang init. Medyo matatagalan na naman yata dito. Interview muna dun sa may mga pulis. Tapos tingnan natin kung anong sasabihin nila. Sir, pasok kami. Oh yeah. Pasok. Sir, wait lang, naghang di camera. Oh no. Bad shot, naghang yung camera ko. Tara. Bad shot, sir, naghang yung camera ko. Wala na. Ngayon pa naghang yung camera ko, sir. Bad shot. Pinatay ko pa kasi kanina. Dapat hindi ko na pinatay. Sayang, sir. Naghang yung... Siyempre, grupo tayo. Kailangan naman ako tayong maging source ng delay nung ride nila. Sunod na tayo. Wala na to. Naghang na to. Uy, nag-on. Nag-on, sir. Nag-on yung Hero 8 ko. Itong Hero 4 ko naman, sagad na yung battery niya. Pero pwede pang mag-on. Siguro nasa 3 or 5% na lang to. Oh, no. Sana umabot pa tong baterya ko hanggang sa pupuntahan. Last na to. Nag-trip yung dalawang baterya ng Hero 8 ko. Sayang, sir. So, bali yung gagamitin ko lang. Ito na yung pangatlo. Yung pang-apat tsaka pang-lima, nag-trip kanina. Ewan ko kung bakit. Feeling ko malapit na kami, kaya ganito na kami kabagal. I'm so happy. My Hero 8 came back alive, sir. Pero halos hindi na ako makatawa. Kasi gutom na ako, sir. What's the hold up, sir? Anong baryo ba tong mga napasok namin? Hindi ko na alam, sir. Rough-road gaming. Kayang-kaya ng RC yan. Hindi naman siguro tayo maiaalay dito, no? Talahiban. Mataas yung clearance nito. Compare mo naman yung clearance ng mga scooter, sir. Kayang-kaya nila, di ibig sabihin kayang-kaya din natin to. Matagtag, sir. Kaya ko yan, RC! So far, wala namang sumemplang. Ano ba tong pinasok namin dito, sir? Naging pang-enduro na tong RC, sir.
Yun! That's the end of trail gaming. Medyo nakalimutan ko kanina, nagutom ako. Basa ba yung sapatos ko? Parang lumamig yung sapatos ko bigla. Ngayon ko lang naramdaman. May cross river tayong ride eh. Biglang nagkaroon kami ng tour guide, sir. Yun, yung nakamotor na nakaputi, naka TMX. Hindi ko na alam tong daanan na to. Pero literal naman talaga na hindi ko alam yung daanan papuntang Manawag. Napaka-hospitable naman ng mga tao dito. Talagang ina-assist nila kami, oh. Alright! Alright, looks like touchdown, sir. Dito na kayo, ano kayo? Idol, yung paraglazing lang yan. Saglit lang, kuya. Oo. Yung sa akin lang. Yung sa akin lang, idol, yung bulaklak ha. Pag-alay mo yan kay mami, idol ha. Yan yung pang-alay mo. Sabay niyo sa papapis yan, ma'am. Talagang sa inyo, sir. Yeah, right. Nag-cross river din yung sapatos ni Sir Eli eh. Cross river. Dalawang kulay. Hihintayin na lang dito yung pare, yung magbe-bless sa mga bike. Hindi lang kami yung nandito, meron din sa harap, sir. Naging business na rin to ng mga tao dito. Nag-iiwan na sila ng mga gamit gaya nito. Hindi ko naman kinuha to, pero iniwan na lang dito sa bike. Pero for sure mamaya sisingilin kami dito. Ako rin eh, nabiktima yan. Magaling yung mga mga businessman dito. Tigwita lang idol. Ay, sa ayan. Magaling. Andun na. Ako ng pera dito. Thank you, idol. God bless. Brother. Bilis ng pangyayari. Hindi ko nakita lahat. Na-bless na pala siya. Nabisikan lang siya nung pare. Tapos okay na. Kain na daw, sir. Mukhang gutom na. O hindi pa? Right. Gutom na. Mainit pala dito. Nag-trail riding kami kanina. Tapos may cross river. Tapos yung sapatos ni Kuya Eddie. Dito na ako bibili. Kailangan ka bili. Oh, dyan. Walang problema. Dati katangin, bibinta. Yung Tubig. Hindi pa. Kung dandit kin uraro. Pang piso, pering. Kala ko sasama siya Sino dito. na? Cedric? Hardnet. Andito na sa wakas ng pagkain, sir. Kano yung tubig, ate? 5.20 sir. Plate is mainit pa. Ay, sige. Tayin ko muna yung mga kasama ko. Tikman mo lang sir. Plate is lang. Pipis lang. Oo. Pag magustuhan mo, dinibili ka. Sige. Free taste tubig, sir. Bagong lutong init. Not bad. Sarap. Ito yung mga bike na kasama namin. Kasama ko, Honda CBR, Sniper, SZ, Honda Click. Isa pang Honda Click. Tapos RS150 Honda, Aerox, kay Sir Eli, bagong Aerox 2021. Isa pang Aerox, kasama din namin yan. Manong IT parking natin may sa motor? Gate sir. Ha? 20 siya. 20 pesos pala parking dito. May puti banana chips na ba? Okay na. Pack up ulit tapos take off. Uwi na kami ng Baguio, sir. Hindi ako nakapagpalipad ng drone. Sayang. Bawal daw kasi sa may simbahan kanina. Magkikisilong! Oo nga eh. Anong pinabita sa'yo? Sandaan. Dito may silong. Silong. Pero tayo dadaan sa may yung may ilog. Hindi na tayo dadaan doon? Oo, mas maganda. Salamat, Shopee! Walang motor, wag nang humingi. Sticker tayo mo. Oh. Sticker. Yeah, sticker. May tablet si Kevin! Bibigyan yung tablet!
Shout out! Wala pa akong jowa. Kaso saan? Oh! O sinong pwede po ako ano? Sige na, bilisan mo. Alis na kami. Ngayon jacket, Eril! Sige, brother. Sige. Susunod sir, dito na kayo tumaan. Sige ba? Bibinta namin kay Kandila. Sure. Sige, bros. Sige sir. Ang gulit nila. Ano pa nga ba, sir? It's your man, Moto Z. Nandito pa lang kami sa Manawag. Akyat na kami ng Baguio. Na-crank it up ko naman na kung bakit kami nag-ride papunta dito. I'm going to cut this video out somewhere dito sa mga kalsada na to paakyat ng Baguio kasi malapit na rin ako malobat. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin yan, maraming salamat sa'yo kasi pinanood mo tong video ko. Siyempre, kapag nagustuhan nyo yung ganitong klaseng content, why not hit that like? Kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. Libre yan. Tapos, kung gusto mong magkaroon ng notification every time may upload si Moto Z, click mo na rin yung notification bell tapos click mo yung all. Saan pupunta itong mga to? Akyat pa yata kami dun sa may Manawag Church. Tara, tignan natin kung anong gagawin dun. Hey. Mas nakurang yung rebound na para kanya kayo. Dapat mas ko eh. Mas delay. Uy, meron pa. Oh, Salamat sir. sige. Sige mo. Nangalisan na kami, dito na kami dumaan. Inabot na kami ng ulan, yan o, maambon na o. Magkakapote na yung magkakapote. Mga basang sisiw, sir. Inabot na kami ng ulan dito, tapos yung Hero 4 tsaka Hero 8 ko, lobat na, sayang. Ang ganda pala dito sa may nangalisan. Walang sasakyan, no? Halos wala. Tapos yung mga daan dito, hindi ganun kalawak. May mga ano nga eh, may mga halaman na nasa gitna na ng daan. Pero okay naman siya. Nakauwi na kami ng Baguio. Time check is alas 3. Nag-adjust yung oras namin. Ang tansya ko kanina nung nasa Manawag kami, alas 2. Naabutan kasi kami ng ulan dun sa may nakalitsa. Kaya medyo mabagal na yung takbo namin. Yun, natin nagdagan lang isang oras. Ito yung outcome ng motor. Dahil naabutan ng